Hello guys, may adlaw sa tanan. Since Valentine's Day man ugma natay game nga gitawag nga How Well Do You Remember? Dili na How Well Do You Know Your Partner since senior edition naman ni sila. Kay minyo sila for 21 years and 11 months. Kay coming March mag 22 years na po sila. Yay! So we have our guest nga si Mr. and Mrs. Sambaan. And kani siya nga videos inspired sa YouTube. So, again, gitawag niya ang game og How Well Do You Remember? Pangutana about something particular event sa inyong life as a couple, inyo lang isulat sa inyong bond paper. So, okay, let's start. Okay, for our first question, tining, asa mo una nag-meet? Na siya ang first question. So, isulat sa bond paper inyong answer. So, walay magtanaw ha, walay no cheating allowed. So, asa mo una nag-meet? Like, 21 years ago. Okay. Sir! Wow, pareha mo Plaza Fair. Sa Plaza Fair una nakita. Second question would be, kinsa ang nagpaila-ila sa inyo sa each other? Nakakalaala siya dati. Okay. So, one. Wala. So, wala. Ino siya, me. Asa man good? Good. Asa mo una nag-date? Asa dapat? What you say? Okay na. Okay. Pakita. And 3, 2, 1. Tarang. Nalungkit kayo mo. Linya makdo. Asa man yun? Asa man yung makdo? Sakit kayo. Asa man lapit sa kayo? Ana nga makdo sa Biscuit Kay Mall. Ano ko specify nga? Tama man, makdo sa Biscuit Kay Mall. Makuha na lang sa kabal paper. Buta na lang dari Cagayan de Oro City. Naligayin para kumpita. Cagayan de Oro City. Wala ko may line makdo sa una. Ay, sampit kayo. Sa unang makido. So check. Ching ching. Sakto ang third question. Fourth question. Kanin. Dapat nila kinsa ang nagdasal sa inyo ha. Oh. Okay. Ready? Ready? Pakita. In 3, 2, 1. Ito mo lang. Father boy, Father Villanueva. Ito mo lang. Father Boy. Si Father Boy Villanueva. Ano ba po rin ngayon? Gusto nagsama mo wala. Father first name, Father last name, lagay. Sa Brazil, Father Boy Villanueva. Next question would be, unsa ang gisuot ni Daddy ato yung first date? Shereng, t-shirt ra, wala lugar pantalon lugar. Basta t-shirt, so sakto. Wala. Next question is, unsa nga attitude ang dili nimo ganahan kang mama? Tut. Ready? In 3. Pakita. In 3, 2, 1. Ito mga dili malit o dili patudlo or pastorya. Dili siya malit dapat o dili na siya mastoryahan. So next. So X to X. Mali ang ilang answer duha. Next question would be kung daddy na punta. So, unsa ang attitude ni daddy nga you hate the most? Okay. Pakita in 3, 2, 1. Tadang! Kapulan o stricto? Asa man ay sakto na? Kulang ba na ito? Asa man ay sakto na? Explain. Stricto. Sakto to. Siya tapulan. So check out. Ching ching. Okay, last question na tayo. Ang last question is medyo cheesy siya ma. So sa inyong pag-uban sa inyong pagka-couple for 21 years, nakadumdum pa ba mo? Do you still remember kung kinsa ang una nag-ingon of I love you sa inyong duha? Oh, cheng. Pakita in 3, 2, 1. Wow!
So mo to siya atong video karon, pailalang gid sila nga patulungan na sila senior kay wala na sila nagkasinabot sa uban nga questions. So hopefully, since hapit naman po ang March, nga happy mo sa inyong 22 years of marriage and many more years to come. So happy Valentine's Day to all couples out there. Happy Valentine's Day! Happy Valentine's Day! Mana, yay! Cut!